basag mga tao. Ni ron, nangawa man ron. Ato pang itaon ron asa. Di ara. Nagparte. Gikapoy si Duwag im-im. Nangalubat ng krab. Bisang kahigda. La, silipon. Di ako sa ay seryoso ka to. Ano? What's up vlog? Welcome to my guys. What's up vlog? Welcome to my guys. Adik ko ng what's up. Hindi ko kay bawa na. What's up guys? Vlog is welcome to me. Yapay, nagparty ko no sila nga way kaon. Mo ni lisod sa kan? Lisod sa gadget. Way katugan nay. Sige lang im-im. Ana na siya. So ay gabi ka. Gusto ko yung saray puro mana. Tago nila minaw. Hindi ito magduwag in-il. In-il pa more. Usa ay. Dumuta, nagdumuwa. Gabon ni mo Diyos. Ang ngayon ginawabol. Duyan. Wala'y pakialam. Wala'y kaligo.